Hi guys, medyo nagutom na ako ka-edit. Tara, samahan nyo kami. Kakain tayo doon sa malapit sa dagat na restaurant. Malapit na palang mag 12 noon. Kaya tara, samahan nyo ako. Puntahan natin doon sa Wilgin by the Sea, yung name ng restaurant. Samahan nyo kami, doon tayo kakain. Let's go! Tara! Hi guys, nandito na kami ngayon sa location natin. Ito yung Wilgin by the Sea. Dito malapit sa amin na restaurant. Tara, samahan nyo kami sa loob. Ganda na area dito, mahangin. Welcome back mga ka-studio to another mukbang. Today's episode po, nandito kami sa malapit sa dagat. So yan po yung background namin, no? Mayroon pa tayo ditong calamaris. Saka mayroon ding fried chicken, buttered garlic shrimp, tambayang. At meron ding nilarang na bakasi. Ganda po dito mga studio dahil refreshing, sarap ng hangin ma. Opo. Sarap. Dami naming pagkain dito. Tara, kainan na natin to. Pray mo na. Pray mo na, Sax. God, thank you so much for this day. Thank you sa food, sa good health, sa blessings and protection. Amen. Amen. Tara po, kainan na tayo. Chicken. Sa una. Sax. One rice. Ayun pa. Ay, sigsaba na. Ano sa'yo, Bi? Bakasi. Fried chicken. And Chicken. bakasi. Tara. Liya saks ay. Wow. Sabaw saks. Sabaw, tang sabaw. Ito pa, oh. Ako pa. Gana. Mm. Ngaon ta lamiya sa hangin dire. Ta? Yan. Ay, sorry. Wa mo. Sausaw na ko daan, ha? Mm. Sarap. Ito po yung sikat dito sa amin. Ang bakasi. Ayan po, kain po tayo. Sarap ng calamaris no. Mm. Try natin yung chicken. May sabaw, init pa kayo. Mm. Ano ba kasi oh? Ay, kadako ni magkasiha oh. Mm. Wow. Nita pa. May bakasi ka, Sax? Yan, oh. Giit na, rice na. Bakasi. Nita pa mo.
Rice pa mang. Mm. Rice pa more. Ikaw, dunga ta. Mm. Grabe. Ang sariwa ng hangin. Lagyan mo lang dyan. Bakasi na ko. Bakasi ha. Lagyan kita. Kana na. Hindi ha. Ito, try natin itong mga studio, buttered garlic shrimp. Wow. Kinang hipon mo. Sige. Water, please. Thank you, Pang. Water, please. Mm. Ang sarap. Nihigop pag sabaw. Wow, ako na yung Ay, kabayo. Ito, chicken Thank sa'yo. you, Pang. Wow. Ikaw, may chicken mo kami? Yan. Sarap ng chicken chew nila, Pang. Tabayang ba dito, mang? Kaon, tabayang. Kaon nga anak? Bayang? Takastar sa tambayang. Mm. At tambayang. Wait, sabi. Ano tabayang? Tara na ko. Nga. Kaon na nak. Yun na to nak. Sige mang. Hindi, Pang. Wow. Grabe. Nabos na sa'yo? Sabaw sa bayang. Wow. Ano kasi, be? Thank you, Pang. Calamaris, be. You want? No? Wow. Soft drinks, Pang. Sarap talaga ng calamaris pa, no? Ubusin ko na tong bakasi. I-shout out muna tayo mga ka-studio. Shout out Advincula family from Abuyog, Leyte. Stephanie Ursal at Mels Cabalfin. Pihi family from Cavite. Shout out Gloria Owen at sa husband niya from Norway.
Pakulbaan, Mamaran family from Suarez, Iligan City. Jero ng Latag, Taal, Batangas. Frederick Nautan from Claver, Surigao del Norte. Mama Faye and Prince Skinner Lariba from Jeddah. Jiker Taho family from Linglanilla, Cebu. Eugene Peralta, Jing Ampo from Singapore. Nuri Ipiniprin, Jacqueline Galus. Rokami Porta, Antika family from Pinamungahan. Ann Tinapunan, Nicanora Mumbai from Tisa, Cebu. April Joy Bueno from Isabela. Cyril Nicole Ramos Udihar from Pangasinan, Laguna. Bina Amoren from Subic. Jilo Shows, ito po mayroong channel. Billy Jokes, Marabilia family from Davao City. Ay po. Altis family and Ligo family from Kabadbaran, Agusan del Norte. Olinger family from Pangasinan at Muyano at Capisio family from Canada. Erwin Gilaski from Mandaluyong. Shane Malasa. Julius San Juan from Babagdos, Lapu-Lapu. Elizabeth Garcia from Canada. Bye for now and see you for our next Mukwang adventure. Bye! Bye!